everyone! I'm back! May ikikwento na naman ako ngayon. Para sa inyo, safe ba ang withdrawal? Ikaw, kung may asawa ka na dyan, or may BF, para sa'yo, or may ka-live-in, for you, safe ba ang withdrawal? Para sa akin, kasi guys, sa akin hindi. Ngayon, nabuntis ako ng baby number 3. As in, withdrawal kami guys, wala kaming contraceptives. Hindi rin nagko-condom, ganun. Pero nabuntis pa rin ako. Alam nyo kasi guys, sa taon ng 2021, wala kaming jugjugan. I mean, 2 beses, 2 times lang kami nagjugjugan sa taon na 2021. Tapos, yung pangalawa na naming jugjug, doon na ako nabuntis. 'Di ba? Imagine, as in 12 months ha, 12 months sa isang taon, tapos 2 beses, so 10 months, wala. Tapos yung 2 months, meron, 2 jugjugan. Actually guys, August at tsaka October. August, nagjugjug, hindi na buntis, year 2021. Tapos, October, nagjugjug. Doon na nabuntis guys, pero withdrawal. Grabe, kung napanood nyo yung previous, may pinanood ako na sinurprise ko siya sa pregnancy test. As in, kung idig nyo na lang mga previous vid ko. Yung sinurprise ako siya sa pregnancy test. As in siya din, hindi rin makapaniwala. Parang nalungkot pa nga si asawa ko. Kasi, wala eh. Hindi talaga in-expect. As in, unexpected pregnancy talaga siya guys. Hindi namin inakala na mabuntis ako, maski ako na sorpresa. Ayun, October, nabuntis. Na-delayed na ako. Ang aking expected period ng October ay October 22. Tapos, hintay ako ng hintay niyan. Pumunta pa kami ng Wisconsin that time, Madison, Wisconsin, to visit a friend. Tapos, ayun, sabi ko kay ate na, expected ko today, pero hindi man lang dumating yung period ko. Medyo nagkinabahan na ako, or nag-wonder na ako. Tapos, nung umuwi na kami, kinabukasan, ako yung nag-drive. Tapos, iba yung feelings ko. Talaga, ako yung nag-drive mga 1 hour, 2 hours yung drive pala. 2 hours, Madison, para dito sa amin. Nagka-cramps yung puson ko, parang may naggaganon. Siguro yun na yung yung egg, pumunta na siya doon sa aking uterus, mga ganon, di ba? Nagpa-planting na implant. Nandun na siya, nagpa-plaster. Kaya ayun, nagka-cramps siya habang ako nagda-drive, yung feeling. Tapos naantok ako while nag-drive. Sabi ko kay jowa, asawa ko na pala siya ngayon, di na jowa. Kasi hindi pa kami kasal nung last year. This year lang, February kami nagkasal. So, sabi ko sa kanya, inaantok ako, sabi niya. O sige, pakainin kita. Sinusubuan niya ako. While nagda-drive ako, sinusubuan ako, pakain. Tapos nag-music on, or i-on yung window, kasi naantok talaga ako while nagde-drive, which is not good, diba? So ayun, entertain ako hanggang sa nawala yung antok ko. Tapos guys, yung nag-PT ako October 27. Tapos nag-join pa ako niyan ha. Nag-join pa ako ng dance contest. Yung dance contest, tinuloy ko pa rin siya. So, yung organizer lang yung nakaalam na buntis ako. Hindi ko sinabi sa iba kasi baka mag-worried sila. Ano sasabihin, gano'n. Kasi, uy, buntis ka, huwag kang sumaya, gano'n. Or dahan-dahan. Kaya, yung isa lang yung pinaalam ko. Yeah, yun lang. Tapos, ayun, naging successful. Nanalo ako sa dance contest. Buntis ako. Sasayaw. Ang galing. Nag-belly dance. Ayun. Tapos, ang saya lang. Alam mo yun, kasi maliit pa lang naman siya. Tsaka naging successful naman. Okay yan. Okay na okay. Mahilig talaga akong magsayaw kahit nabuntis ako. Kahit noong last na mga pregnancies ko sa aking first and second babies.
nagsasayaw din ako sa mga yan habang buntis ako. Laki yung bump sa sayaw. So guys, sino ba sa inyo dyan na biktima ng withdrawal? Okay, mag-comment lang kayo sa comment section. Sino kayo? At saka para sa inyo, nag-work ba sa inyo ang withdrawal method or hindi? Kasi sa akin hindi. As in, 2 beses lang nagjugjug sa isang taon, 2021. Pero nabuntis, unexpected. Unexpected talaga. Pero, syempre, kahit ganun, i-accept natin, 'di ba? Kasi blessings yung baby eh. Wala naman kasalanan yan. So, itutuloy natin yan. Kahit na unexpected siya, hindi mo tanggap. Oh my gosh. Ganun. Pero tanggapin natin kapag may mga expected tayo. Alam natin hindi tayo handa. Pero, nandyan na yan eh. Tsaka kasalanan ang magpalaglag. Kasalanan yan. So, wag nating gawin yan. Kasalanan yan, mortal sin. As in, pumapatay ka ng sarili mong baby. No, hindi ako payag sa, wala ako, ayoko ng ganyan. No. So, ayun, masaya ako. Magka third baby, unexpected. Third. Gustong gusto ko siya. I'm so excited to be a mom again. I mean, to have a baby again for the third time. Kasi sabi ng asawa ko, ayaw na daw niya. Kasi talaga guys, sabi niya, 2 lang, si Michael at si Dion lang. So, tapos ako, gusto ko pang isa kasi naghahanap ako ng babae. Gusto ko pa ng isa. In myself lang. Pero, yun nga, unexpected. 'Di ba? Kung ibigay talaga ni God sa'yo, kaya hindi mo in-expect. At saka pinag-pray mo, ibibigay niya talaga. Thank you, Lord. Kasi sabi ni asawa ko, last na daw yung 2. Tapos binigyan pa ako ng last chance. Unexpected. Ang saya ko. Grabe. Okay guys, yun lang yung ay, tumayo yung hair ko. Yun lang yung vlog ko today. So, ang withdrawal ay hindi safe para sa amin. So, good luck na lang. Sana may number 4 pa. Ay, joke lang. Kung merong number 4, edi go. Kung stay 3 lang kami, okay lang din. Okay lang. At least, may number 3 na akong baby. Kasi gusto ko laga maraming anak. Kasi sayang lahi. Gusto ko maraming anak guys. Kasi sayang lahi ang pupogi. Kasi ang pupogi. Ang ganda ng lahi. Ayun guys, maraming salamat sa inyong panonood. See you on the next video. Don't forget to subscribe. Bye!